Ito ang bigay-todong performance kahapon ng Iriga City's Pride Mag Dancers sa pormal na pagbubukas ng Tinagba Festival Online 2021. Eksaktong 1:00 ng hapon, dinagsa ng mga manunood ang Iriga City official Facebook page para sa hashtag Tinagba Goes Online. Sa kabila ng pandemya, itinuloy ng local government unit ng Iriga ang selebrasyon ng isa sa mga pinakamalaking festival sa rehiyon. Pero bilang pag-iingat, siniguro nilang walang malalabag sa health protocols. This will not dampen our spirit as we celebrate Tinagba Festival 2021. Sa kauna-unahang pagkakataon, tampok sa festival ngayong taon ang Itinagbakal Series. Sa unang araw nito, tampok ang mga produkto ng small and medium-sized enterprises sa lungsod gaya ng mga ito. Punta tayo dito sa ating food court na nasa likod ang Airways. Katuwang dito ng pamahalaang panlungsod ang kanilang delivery partners, kaya habang live online, pwedeng umorder ang mga manunood. Isa sa mga nakilahok si Nikki Charmaine ng Delish Kitchen. Ibinida niya ang kakaibang roasted chicken. Garo siya inspired ng African Portuguese na recipe kang chicken. So talagang international ang flavor niya, pero at the same time locally man nababakal ang ang mga ingredients. And at the same time, since siya garo organic mga herbs, super healthy siya. Ang kagandahan is dahil ko siya binabakal sa ibang lugar. So nakakatabang na ako. At the same time, madali ang source kang chicken. Ipinagmalaki rin ni Kayla ang healthy foods mula naman sa Green Thumb. Jacket potato, clubhouse. So, more on healthier side po tayo. So, meron kaming lemon basil, lemon ginger. Mas nakilala kami first sa fresh fresh cucumber juice. Magayon, exciting. Exciting na mapagal kasi talagang buhos ang orders. Hindi rin syempre nawala ang refreshments. Ang LGU has been supportive sa amin, sa mga small businesses. They've been helping us na ma-promote yung business, and of course, this is one way of providing employment sa mga kababayan natin dito. And of course, itong mga products namin, yung isang objective kasi namin is to promote yung mga indigenous products, lalo dito sa community natin. Dito libre na po promote and natutulungan po yung mga maliliit na negosyante po, gagaya po namin. Ayon sa head ng Tourism Department na si Peter Lagyap, importanteng matulungan ng LGU ang mga negosyante sa lungsod. So sabi ni Mayor Madel, kaipuanan itong local economic development, itong LED-led strategy na kung saan pakusugunta itong mga negosyante na yaon igdi sa Iriga na ito ang masuporta sa tuya. Because of that, kaya po nagkaigwa kami kainipong Itinagbakal series kung saan susuportahan ang gabos ng mga negosyante, ipopromote ang products ninda, agri-products at manlain-lain pa para matabangan sinda. In a way, matatabangan ang community, ta magge-generate ito ng employment, magge-generate ng livelihood sa gabos, and because kaiyan, magiging, kumbaga, mag-i-spark ito kan ekonomiya, kan lokal na gobyerno. The only way to regain the economy, because we are nasira talaga yung ekonomiya because of the pandemic and natural disasters, the only way is to support local. And the only way is to support MSMEs. Ito po ang the best way how to recover. Sa 9 ng Pebrero, nakakasa ang Itinagbakal Series Day 2 kung saan bida naman ang processed foods. Agricultural products naman ang dapat abangan sa Itinagbakal Day 3 na nakatakdang ilunsad 9:00 ng umaga sa February 11.